Hello everyone! Welcome back to my channel. Today is magluluto tayo ng creamy baked pasta in white sauce. At ito po ang ating gagamiting mga ingredients. Meron po tayong chopped breast chicken, meron tayong cumin seeds, and meron din tayong capsicum, red and yellow and green color. And ito po yung ating gagamiting spices. Meron po tayong oregano leaves, coriander powder, paprika, salt, Maggi, and black pepper. And syempre po, gagamit din tayo ng mozzarella cheese. And gagamit din tayo ng tomato ketchup. At ang ating boiled pasta. And so yan guys, umpisahan na po nating magluto. And so yan guys, ang ating pong first ay ang ating butter and intayin lang po natin siyang matunaw. And so yan guys, after mag-melt ng ating butter ay isunod na natin ang ating cumin seeds. And halu-haluin lang po natin at intayin natin siyang mag-konting mag-golden brown. And so yan guys, okay na ang ating cumin seeds at idagdag na natin ang ating breast chicken. And so yan guys, bayaan na po natin siya ng 5 minutes para medyo maluto yung ating chicken. And after po ng 5 minutes, ay idagdag na natin ang ating capsicum at halu-haluin lang po natin itong mabuti. And leave po muna natin siya ng mga 2 minutes. And after that po ay idagdag na po natin ang ating mga spices. At dagdagan din po natin siya ng half cup ng water and po para po matunaw po yung mga spices niya and medyo maluto pa yung ating chicken. And pagkatapos po niyan, pag medyo tuyo na po siya, is ready na po ang ating chicken mixture. And so guys, kung makikita ninyo, tuyo na siya. Kailangan maging ganyan po siya bago po natin siya ilagay sa ating pasta. At ngayon naman po ay gagawa tayo ng white sauce. At ito po ang aking mga ingredients. Meron po tayong 1 liter of fresh milk. And meron din tayong 1 spoon ng corn flour. At meron tayo ditong cream, kahit anong brand ang inyong gamitin. And ang ating salt and black pepper. And so yan guys, paghalo-haloin po natin lahat ng ating ingredients.
ang ating corn flour, salt and black pepper, at ang ating creme bago po natin siya isalang para hindi po magbuo-buo yung ating corn flour. At napakabilis lang po niyang maluto. Po natin ng konting white sauce. At pagkatapos po ay ilagay po natin ang ating half quantity ng chicken mixture. At pagkatapos po, lagyan po natin siya ng konting mozzarella cheese sa ibabaw. At kasunod po niyan ay ang ating pong natitirang pasta. At pagkatapos po, ayun naman ating chicken mixture na natitira, iilagay na rin po natin sa ibabaw. At pag okay na po, ay ilagay na natin ang ating natitirang white sauce. Ayan, spread lang po natin siya ng maayos na makover ng white sauce yung ating pasta.
At pag na-cover na po natin ng white sauce ang ating pasta, is lagyan naman natin siya ng mozzarella cheese. Ayan, mas maraming mozzarella cheese, mas masarap po siya. At pagkatapos ng ating mozzarella cheese, ay lagyan natin siya ng kaunting capsicum. Ayan, yung pinakang toppings niya sa ibabaw. At syempre, ang last ay yung ating ketchup. Ayan, spread lang natin ng konti ng ketchup sa ibabaw. Pagkatapos po niya, na ilalagay na natin sa ating oven, ibibake po natin siya at intayin lang po natin mag-brown yung ibabaw and ready to serve na po. So guys, let's eat! Yan po ang ating creamy baked pasta in white sauce. And try nyo rin po guys at siguradong hindi kayo magsisisi at sobrang sarap po niya. And sa gusto pong magtanong sa tungkol sa aking mga recipes ay mag-comment lang po kayo at sasagutin ko naman po lahat yan. Thanks for watching guys, and if you're not yet subscribed to my channel, please subscribe my channel and click the notification bell so that you can update to my upcoming videos. Muli po ay maraming salamat sa inyong panunood at pagsuporta sa aking channel, and magsha-shoutout po ako sa aking members. Yan, shoutout po kay Ivy Samocho. And shoutout po kay Calix Iraso. Ayan lang guys. And God bless us all. Bye-bye.